Hello, good morning mga kauragon. Ngayon, kukuha ko ng hinog na saging, na hinog na sa puno mga kauragon. Tara na mga kauragon. Ito, napitas ko na yung isang hinog mga kauragon. Oh. Ang bigat mga kauragon. Ayan mga kauragon. Hinog na mga kauragon. Oh. Tingnan nyo. Bigat! Nalagdagan na yung bunga. Sa sobrang hinog. Yan, sobrang hinog mga kauragon. Oh. Magkalagdagan yung bunga. Ayan. Ayan o. Oh. Kain tayo mga kauragon. Oh. Ang sarap ng hinog na saging. Kaya masiramon. Magbaga na. Hinog na kasi.